Ang sarap ng tinola. Ayan mga sinag, mainit-init pa, nag-uusok-usok. Kitang-kita yung taba oh, naninilaw ang sabaw. Ay mga sinag, magkain na tayo. Manghanga. Kanina kasi mga sinag, siging edit ko ng video. Nalimutan namin kung anong ulamin namin. Kaya ngayon, naisip ko na may mga alaga naman akong manok kasi dumami na nga yung alaga akong manok dito. Gawa ng wala nang asibagwis. Ngayon, kakatay tayo. Yung manok na nakalaan para kay bagwis, kakatayin na natin mga kasinag. Kasi may sinaing na kami oh. Wala pang ulam. Wala pa kayong ulam. Kaya magtitinula tayo ngayon ng manok. At tamang-tama pati mga kasinag, malamig tapos maulan dito sa amin ngayon. Kaya sabi ko, panahon naman siguro para matikman namin ang masarap na tinola. Ayan, taba. Oh, malaman. Ayan na mga kasinag oh. Di ba? Natadtad na natin. Ngayon, magagayat na ako ng markado tapos gigisahin na natin. Ay mga sinag, sinalag natin ang kawali. Painit-initin lang natin. At isang kutsa na natin yung ricado.
nailagay natin yung mga ricado mga kasinag, ilagay na natin ang manok. Yung native na manok natin. Luto-lutuin muna natin mga kasi nagsasarili yung sabaw. Kasi magtutubig yan eh. Mas maganda yung sa ganito kayang manok, maluto-luto na sa sarili niyang sabaw. Para natin, hayaan muna natin siyang maluto-luto sa sariling sabaw bago lagyan natin ng tubig. Gatungan mo natin. Mausok! Yun. Oh, di ba? Wala yung sabaw kanina mga kasinag, oh. Nagkamera na ng sabaw. Lagyan natin ng asin. Tapos tubig mga kasinag, lagyan natin. Yun. Nagkulay dilaw na. Ang taba talaga ng manok. Yan, damihan natin ang sabaw. Para masarap ang higupan. Yan. Okay na yan. Antayin natin maluto at lumambot yung karne. Ayan, buksan natin. Ayan. Uy! Tikman natin. Panalo! Mga kasinag, pasensya na kayo ha kung kulang yung sangkap na inilagay natin. Kasi maulan, gabi na pati ang lamig. Kaya hindi na ako nagkuha ng malunggay or papaya na ihahalo dito. Kaya okay na ito mga kasinag, tawa na ito. Kasi malamig ang panahon. Pero okay naman mga kasinag, masarap na, tinikman ko. Kulang pa, medyo hilaw pa kasi yung karne. Lutuin muna natin. Ayan, takpan muna ulit natin mga kasinag. Ayan. Mga sinag, naluto na. Tingnan nyo. Buksan natin mga kasinag ha. Tutok. Buksan natin. Yun! Oh, panalo! Ang sarap ng tinola. Ayan mga sinag, mainit-init pa. Nag-uusok-usok. Kitang-kita yung taba oh. Naninilaw ang sabaw. Ay mga sinag, magkain na tayo. Mga sinag, kain po tayo. Salamat sa mahal na Panginoon sa blessing na ipinagkaloob sa amin ngayon. Ayan mga kasinag, kain tayo. Okay. Yung mga bata mga kasinag, nauna nang kumain. Ayos, panalo. Ang sarap ng tinola. Bakit dalawa? Siyempre may sili. Ay, may limon yan? Ito, walang limon. Kaka.
Mayo mo araw ang sili. Kaya at larak naman yan. Yung buwan. Ito may limon. Daw. Baka nga, may limon pa. Panalo yung native na manok.